1 carrot chopped, 2 heads of broccoli, 1 kilogram of beef, soy sauce, sugar, cornstarch, garlic, oyster sauce, iodized salt, and pepper. Pag mainit na po yung ating mantika, ilalagay na po natin yung ating marinated na karne. Tapos, haluin po natin ito. Continuous na halo. Haluin po natin ang karne at antayin natin ito hanggang magkulay brown. Pagkatapos, lagyan po natin ng black pepper at haluin ito ulit. Lagyan natin ng 2 basong tubig ang karne at pakuluan. Isunod natin ilagay yung ating oyster sauce habang kumukulo yung ating karne. Pagkatapos, haluin natin ito ulit. Habang hinihintay natin na maluto yung karne natin, magpapakulo tayo ngayon ng tubig. Lagyan natin ng konting asin para sa ating broccoli. Magba-blanch na tayo. Hanguin natin ang ating broccoli after 60 seconds or 1 minute. Ngayon, balik na tayo sa ating pinakuloang karne kanina. Mag-iwan tayo ng konting sauce para ang beef broccoli natin is saucy. Tapos, lalagyan na natin yung ating carrots. Pagkalagay ng carrots, isunod na natin yung ating binlanch kanina na broccoli. Haluin lang natin ng konting saglit. Tapos,